Kaya hello mga kabigay, welcome back po sa channel po natin. At sa pagkakataong ito ay nandito tayo sa bayan ng Imus, sa Lawigan po ng Cavite. At titikman po natin dito po sa mismo sa Imus Public Market yung mga kanilang street food. So yung mapapansin nyo, napakadami po niyan. Masarap po talaga yan. So, tara po, samahan nyo na po kami. Yung nga po, 3, 4, 5. Tingnan muna natin ito. 3 ang isa po. Kuha tayong kahit tatlo. Ano ba? 3, 4, 5. Ha? 3, 4. Sampo lang sa Diyos. Silakpan! Uy, ayun! Kulang ko pinili. Picture ka. Magkano yung ano? Dalawang maliit. Yung maliit. 28. Bali 18. Kasi dati hindi yung nakabalik.
Kuya, ano to? Leeg, saka Then, balat yung iba. balat yun na, leeg ng manok. Ate, ako pwede 10 pisong fishball tsaka kikiam. Ha? Oo. Tama ko. Sige, sige. Baka sa resta. Kuha tayo. Talagay kuya muna to ha. 20 lang. Atay ng Baboy ito. atay ng baboy. Okay, ilan yan? Ano po, tikitin? 20. 20 po. Yan, sabihin ng 20. Ilan siya natin?
Kaya, Magkano? 59. Ilan kayo? Isa lang ba? Yummy. Water pa rin.